are back again, guys. Joke lang. Yun ang intro ko. What is up, people? How you guys doing? No ride today, but I'm visiting. Not visiting. I mean, like I'm meeting up with Kuya Will. Kuya Will, ano na? Yeah, Jollibee Gaming. So I'll see you guys when I get to Jollibee. Baka bigyan ako ni Kuya Will ng jacket. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Cheers! So yun na nga, first time ko mamimit si Kuya Will. Sana magbigay ng jacket si Kuya Will. Bigyan ka ng jacket! Let's see, guys, let's see. Malapit na siya. Ito lang naman siya, yung malapit-lapit lang. Jollibee na, Jollibee Gaming. The Jollibee Gaming. And then I don't know, so we'll see. Bakit nandito ko sa kabilang gilid? Dapat nandun ako sa kabilang side na ewan. Ano, guys. So yeah, so Jollibee bidaang. Anyway, very close, so let's see how it is, people. Singit muna tayo. Filter, parang Instagram, Insta filter. Yeah, mas. Oh, diba? Sa Jollibee, bidaang. Ang sarap mo, kuya! Sabi sa'yo, mabilis eh. Kala ko may kasama ka. Bakit? Kanina? Sa Ace. Nagpunta kayo ng Ace. Sarado. Bakit? Nangyari? Wala. Isa lang yun. Isang client lang. Okay na yun. Bukas meron trial. You know? Hindi pa. Kakatapos ko lang. Pwede ba dito? Ha? Noras ako natapos? Kakatapos ko lang. My friend, ikaw. Kakatapos ko lang. Wala akong trabaho. O, dinikit. Horado sila eh. Mal. Ano, bawal ata pumasok at kumain dun eh. Dito na tayo. Hey! First big bike ride. Hi, Annette. Napakalaki ng MT-07. At ang tigas ng ayop ka, Will. Ano pinapatry mo sa akin? Lakas. Bibili na ako. Bibili na ako. Bibili na ako.
Saan tayo pupunta? Sa big screen? O Raycas? Ha? Saan tayo pupunta? Graffiti. Lagay mo. Baka mamaya ibang graffiti tunnel mailagay ko. Ay! Ang big bike ni Will pupuntang graffiti tunnel. Sana all. Oh, sana all. Ay, grabe siya. Siya nagmap eh. Ano tayo? Hindi pa. Saan tayo dito? Yung tinatanong ko eh. Kanting tigil, tingin-tingin. Sarado ba yung bag? Yung bag ko, may? Sarado. Sarado? Sarado. Yung airpods ko parang natatanggal sa kanta. Ingay mo eh. Oh, nali, paside, paside. Oh, yan o, yan o, yan o, yan o. Hop. Kaliwa. Di ka sumide view, di nakuha. Di mo nakuha? Hindi nakuha. Screenshot na lang yan. Kailangan yan tulong. O yan, screenshot lang. Malapit na Chinatown dito, alam ko eh. Chinatown? Oo. Hey, okay, I think we got one, baby. Woo! Ingay mo, Will! Sabi ko, pigain mo! Hindi ba? Hindi ka nag-ingay. Sumisa niya sa di ka tumitingin. Sarap pagtalo. Ano pag sport bike, man? Mas maingay.
GoPro ko kanina. Ano ba yan? But yeah, dami-rami ng pinuntahan namin. Hello, ba't ang GoPro? Napunta pa ng Oxford X Piccadilly Circus. Hindi Oxford na lugar ah. Hindi namin yung big screen. Sabi ni Will, big screen. Ano, andyan sa screen, big screen. Hindi lang namin talaga alam kung ano yun. Hindi ko rin alam. Ako ng taga London, hindi ko alam kung ano yun eh. But yeah, it was a good ride to the city. So salamat sa ride, idol. Sa uulitin. I just turned on this GoPro, guys. Magbababay lang ako kasi that's the end of this vlog. Make sure to hit that subscribe button and make sure to hit that like button as well and that ding-a-ding-a-ding bell. Sheesh! Peace out.